What's up mga guys? Nandito ulit tayo ngayon para ituro ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng animation subscribe button. So mapapansin nyo guys, habang nagsasalita ako dito, or sino man yung mga nagsasalita dyan sa makikita nyo, panood nyo dyan sa YouTube, na talagang may lalabas na please subscribe, yung ganyan, please subscribe my channel, ganito, ganyan, diba? May lalabas yun guys, yung ganyan, diba? Tapos yan, lalabas talaga siya ng ganyan guys. So yan ang gagawin natin guys, kung paano nga ba natin ito gagawin. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano natin gagawin gamit ang KineMaster. So yung KineMaster ang gagamitin natin guys is which is yung KineMaster Pro na siya guys, na wala siyang watermark. So this time guys, susundin nyo lang, gagayahin nyo lang gagawin ko para every time na mag-upload kayo ng video, gagawa kayo na mag-edit kayo ng video, at least meron siyang mailagay dyan na subscribe my channel or something ganyan. Please subscribe my channel and don't forget to press the button below, ganyan. So ganyan guys. So yan ang ituturo ko sa inyo guys. Actually basic lang, pero I'm sure na wala pang nakakaalam din, na yung iba hindi pa nakakaalam sa ganitong paano to gawin. So at least, di ba, makakatulong din sa inyo to, especially dun sa mga first time na magbablog. So isasali nyo to, ito yung gagawin niyo kung paano kayo. So i-save nyo lang, and then meron na kayong subscribe animation button, di ba? So guys, please watch this video para ituro ko sa inyo kung ituro ko yung maayos. Sundan nyo lang. And then guys, please don't forget to subscribe. Thank you! So ngayon guys, turo ko sa inyo kung paano natin gawin ang ating green screen animated subscribe button. So ayun, ang kailangan natin guys, gagamitin natin siya ng KineMaster. So bubuksan natin yung KineMaster guys para makagawa tayo ng ganun. So tapos pipindutin nyo to, tapos may lalabas generation niya. So you have to make sure na 69 talagang gagamitin ninyo. And then punta kayo sa media. Then after this media guys, kukuha kayo ng, since green, para animated siya, gagawin natin dyan guys, kukuha tayo ng green color background. So ayan, meron akong dinownload dyan guys na green color. So kinuha ko to mula sa Google. So ang gagawin niyo, i-adjust niyo to dito, and then you have to make sure mga 11, try lang natin 11, try lang. So huwag muna kayong mag-react dyan, charot. So ayan, tapos ngayon, since meron na tayong green color, you have to make sure na green color yan guys, para magamit talaga natin na maayos sa ating mga video. So ngayon, tapos na tayo sa green, kuha tayo dito sa layer, pinutin natin yung layer, kukuha tayo ng subscribe button na sign. Tapos ito, since naka-download na rin ako mula sa Chrome pa rin, sa Google Chrome pa rin, so ayan, meron ako ditong subscribe. So ang gagawin ako dito guys, adjust ko lang siya dito, adjust ko lang yan dyan. Tapos syempre adjust ko dito ng pinakadulo din, kasi yung exposure niya guys, kailangan mahaba yung exposure niya. So ang gagawin natin, pipinutin natin tong susi guys, ito susi, ayan, may susi yan. So ngayon, itadrag natin tong baba, itong baba. So saan ba siya hihinto? Sa gitna, or bibilisan natin lang. So ngayon, idadrag natin to. So wala pa tayong bilog dyan guys, wala pang bilog, wala pa kang makikitang bilog dyan, pero dito sa una meron ng bilog kasi pindot natin yung susi na. So ayan, idadrag natin dyan, ganyan. So saan natin gusto dito? So yan, ilagay lang natin dyan, teng, lagay natin dyan. Tapos yan, makikita mo dyan, nilagay lang natin dyan guys. May nakalagay na natuldok na parang Japan ba to, ewan ko kung ano, basta para siyang symbol ng Japan. Plug ng Japan. So ayan, so makikita nyo dyan, may bilog na. So ngayon, tapos na yan guys. So exposure na niya yan, kasi syempre ganyan pa. Tapos ngayon, ganyan, pipindutin natin. Ngayon, check natin siya ulit kung talagang gumalaw ba. Oh, diba? Gumalaw, bongga, subscribe, ting! Oh, ngayon, so ganun. So since meron na tayong ganyan, saan ba siya huminto? Ngayon, check na natin muna kasi para ma-sure natin. So ayan, tapos syempre kukuha tayo dito sa layer ng kamay. So may overlay. So kung meron kayong mga na download na galing sa Chrome na mga like arrow, so dito pa rin sa media kung na-download nyo talaga yon. So since try natin to, eto may arrow dito. So ito, try lang natin to guys ha. So try lang natin guys, turo ko lang naman sa inyo. So ayan. So ayan,
Like for example, that one guys, dito natin kasi mag-umpisa tayo dyan. Pipindutin natin yung susi guys. So, yan ang susi. Tapos, itadrag natin tong dito sa baba. Sa baba. Sa baba. Ayan. Tapos, pipindutin natin to sa pataas. I-drag natin to. Pagalawin natin siya. Ting! Tapos, balik. Ay, hindi pala. Diyan pala. Diyan lang siya guys. Diyan lang. Kasi ayan na, nagtatak na yung Japan na tuldok na parang murang Japan. So ayan. Tapos i-drag natin siya ulit para makabalik siya guys. Para makabalik siya, makauwi siya sa baba. So ayun, ang gagawin natin, ibalik natin siya. Okay, di ba? So nawala na siya. So ngayon, i-click natin to dito sa taas. Hindi ka na ba? So basta, yun na yun. So ngayon, try natin guys. Titingnan natin, syempre ting! Ang bagal naman niya. Ting! Diba? Diba? Ang galing-galing. So ngayon guys, since nawala na siya, ngayon, ang kampana ni Cupido. So ang kampana na naman ni Cupido ang gagawin natin. So, since nandyan na yan, ang kampana ni Cupido ang ating ilalagay. Layer pa rin tayo. So layer, download tayo. Hindi tayo magda-download kasi meron tayong naisip. Since meron tayong naisip, ang gagawin natin dyan, ganito. Mag-layer tayo, text tayo. Kasi meron tayong kampana naman talaga sa ating text. Ayan. Ayan, diba? Ngayon, gagawin natin ganyan. Ganyan siya. Ngayon, ganyan. Tapos, syempre, na-expose na yan siya dyan. Lalagyan natin, split natin yan. Split, parang simstika. Split natin yan. So, ngayon, itaas-taasan pa natin yung exposure dito. Pati to. Kasi kailangan yung exposure ng mababa. So, ayan. So, ngayon, ang gagawin natin sunod, guys. Ayan, makikita nyo naman talaga. Tapos, meron ng kampana dyan. Tapos after pindutin ng kampana dito, itaon nyo. So, kailangan na natin siya ng kamay. So, dito? Meron din dito overlay. Dito, merong overlay. So, makikita nyo dyan guys. May overlay talaga siya dyan. So, maghahanap tayo ng kamay. So, ayan. So, ito na lang kasi mapipindot talaga to. So, ito siguro. Ito. So, ayan. So, meron tayong ganyan. So, ang gagawin natin, ipindutin lang natin to. Tag natin to dito sa dulo. Tapos, ganyan. Hindi, ganyan. Ganyan ka muna. Ganyan. And then, pipindutin natin tong, yung sinasabi ko sa inyo parang susi. Nasa gilid ito, Yan, pipindutin natin yan. Tapos, idadrag natin to dito. Ayun. Ganyan. Tapos, gagalawin lang natin to. Dito. So, ayun. Ganyan. Ito natin. Ayan. Tapos, ang pabalik niyan, kailangan makabalik siya, guys. Kailangan makabalik siya. I-drag mo natin sa baba. So, ayan. Tapos, ayan. Ganyan. Diba? Ngayon, let's check kung ano mangyayari. Ting! Diba? Ang galing, diba? So, para siya gumalaw na talaga, since meron ganyan, ngayon, papagalawin na natin tong kampana ni ayan, tapos ngayon, para gumalaw yan, ipindutin ulit natin yung susi. Susi kailangan natin dito. Ayan, pero dito pa yan. Papagalawin natin yan. So, ganyan pang magiging Tapos, i-drag natin ng konti. Wait. Yan. Tapos, pagalawin natin to. Pag ganyan. Tapos, balik natin. Tapos, galaw ulit. Back.
Tapos ganun ulit. Tapos ganyan na naman ulit. Sa dito na side naman. Pak. Tapos ibalik natin siya ulit. Siyempre kailangan yun guys na gumalaw siya. Kailangan gumalaw. Pak. O diba? So ngayon, titingnan natin. Siyempre, check natin yan guys. Yung gawa natin, check natin. So ayan. O diba? Pak. Labas. Pak. O diba? O diba? O. Pak. Oops. Parang nauna. So ngayon, since nauna siya guys. Nauna. Hindi pa nga napindot. Gumalaw na. So ngayon, hindi pa siya napindot guys. Adjust natin siya. Kasi, inunahan tayo. Ngayon, adjust natin to. Ngayon, yan. Sige. Try natin ulit. Ayan. So, ayan. So, ayan pa. Tak. O, diba? Ang bilis. O, di gumalaw. So, para gumalaw siya na maayos, adjust natin. Tapos yung subscribe niya, exposure, mataas-taas. Kailangan mataas-taas. Ayan, kailangan to. Kailangan natin yan, guys. So, ayan. So, ayan. Ting! O, diba? Gumalaw siya, guys. So, ang gagawin natin, guys, lagyan na lang natin ng tunog. So, hindi ko alam kung paano ko lagyan ng tunog to, guys. Pero, since nandyan kayo, tuturo ko pa rin sa inyo. So, ayan. Sound effect. Saan ba yung parang bill na yung kampana. Subscription. Ito yata. Ayun na nga. So, ayun. Gagawin natin. So, i-add natin yan. So, meron tayong dyan. So, kakantsahin lang natin. Paglabas pa lang niya, ganyan. So, yun na yun. Tapos, split lang natin to. Cut natin yan. Ay, no. Sorry. Cut natin yan. Cut. Ito, trim. Trim tayo, trim. Tapos, meron siyang tunog pa eh. O, diba? So, adjust natin to. Adjust natin yan. So, hindi pa. Malayo pa. Ano ba yan? So, yan. O, yun. So, ngayon, pag ganun. Oh, cut natin. Trim ulit natin. Trim pala, trim. Trim tawag dun. Yan, trim. Tapos, adjust natin ulit. Kasi, sa kampana, malayo-layo si kampana. Ayan. So, ayan. Adjust natin lang. Adjust lang natin. Relax. Ayan. So, nauna pa rin. So, adjust pa rin natin. So, kailangan talaga ng tiyaga dito, guys. Tiyaga talaga, diba? So, kunting-kunti na lang talaga. Adjust pa natin ng konti. So, ayan. Diba? Diba? Ang galing-galing. So, meron na tayong, green screen animated subscribe button. So, ang gagawin natin next is to save this one. So, i-save na natin yan. Siyempre, gagamitin na natin yan eh. Save natin yan. Save natin yan. After natin ma-save, guys, so meron na tayong animation. So, ngayon, gawa tayo ulit. Punta tayo ulit dun sa and then media. And then, siyempre, susubukan natin yun na talagang paano nga ba natin yung papalabasin. So, ngayon, ito, like for example, this one, ito itong video ko. Tapos, ngayon, click natin yan. Ngayon, paano natin papalabasin? Siyempre, dito tayo sa layer. Tapos, media. So, ito na yung ginawa natin kanina. So, ayan na yun. So, dito, i-adjust natin dito. Yan. Since nandyan na yan, wait. Ayusin na natin talaga, guys. Okay, mag-alala na natatakpan yan, guys. Pero mawawala din yan. So meron ng tugtog din yan. Kasi kanina, di ba? Tingnan, ganyan. So, ngayon, gagawin natin, since pipindutin mo to, pinutin mo yan. Tapos, meron kang makikita ditong chroma key. Ayan. Tapos, enable mo lang siya. Boom! Di ba? Tapos ngayon, ang gagawin natin, ayan.
So wala siyang effect guys. Dito natin sa ano. Kasi kailangan siya ng ano. Kailangan niya mahaba-haba. So ayun. Try natin guys. Try. O diba? Siyempre, kung gusto nyo tanggalan to ng music, tanggalan natin ng ano yan, tanggalan natin ng sounds yan, para lang makita natin yung ano. Tadang, ayan. So, play lang natin. Oh, 'di ba? So, yan na yung sinasabi ko sa inyo, guys, eh. So, I hope may natutunan kayo, guys. And then, please don't forget to subscribe my channel, guys. And then, thank you so much for talagang tinapos niyo talaga yung pagpanood. So, I hope na may natutunan kayo, guys. Although, basic lang yan, guys. Pero at least, 'di ba? May mga natutunan tayo, guys. So, thank you so much for watching, guys. Thank you, mga